Hi, minasan! Konnichiwa! So, kukunti na ang batch 114, ang team masipag. So, kahit kukunti kayo, tuloy ang ating lesson. Lesson 29. So, magbigay kayo bawat isa ng isang example. Gamit ang verb te form plus shimaimasu at verb te form shimaimasu na ibig sabihin, mga aksyong nagawa na may panghihinayang o mga aksyong nagawa na hindi sinasadya. At yung aksyon nagawa na nabuo na or natapos na. Hi! Shira-san! はい、先生よろしくお願いします。 Hi! 友達に秘密を話してしまいました。 Anong ibig sabihin? Nasabi ko ang sekreto ko sa aking kaibigan. Okay, hi. So, ito na. Hi. はい、先生よろしくお願いします。 Hi. 仕事を全部終わらせてしまいました。 Meaning? Natapos ko na lahat ng trabaho. Hi. So, ito na. Hi. はい、先生よろしくお願いします。 Hi. 約束を忘れてしまいました。 Meaning? Nakalimutan ko yung pangako ko. Hi. So, ito na. はい、お願いします。はい、先生よろしくお願いします。 Hi. 携帯を終わしてしまいました。 Meaning? Nasira ko po ang携帯ko na hindi ko po sinasadya. Hi. So, ito na. Hi. はい、先生よろしくお願いします。 Hi. 水をこぼしてしまいました。 Meaning? Natapon ko po yung tubig ng di sinasadya. Hi. So, ito na. Hi. Sige. はい先生よろしくお願いします Hi. 財布をなくしてしまいました Meaning? nawala po yung wallet ko Hi. Hi. Sige. はい、先生よろしくお願いします。 Hi. 道に迷ってしまいました。もう一度お願いします。道に迷ってしまいました。 Meaning? Naligaw po ako ng daan. Hi. Sige. はい、先生よろしくお願いします。 Hi. 携帯を家に置いてきてしまいました。 Meaning? Naiwan ko po yung cellphone ko sa bahay. Hi. わかりました。はい。次。はい、先生よろしくお願いします。はい。 大事な書類をなくしてしまいました。 Meaning? Nawala ko po ang malagang dokumento. はい、わかりました。座ってください。はい、皆さんおめでとうございます。じゃあ、皆さん、もともと頑張ってください。